welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng ginataang munggo with langka. And here are the following ingredients. Ating first step, yung ating glutinous rice or yung malakit na bigas at saka yung ordinary rice, isa-soak lang natin sa tubig for about 30 minutes. Then after 30 minutes, huhugasan lang natin itong maigi, i-drain bago natin gamitin. We'll set this aside for now. Para sa ating next step, dito sa ating pan, preheat natin to at to-toast natin yung munggo hanggang maging golden brown, but make sure na hindi nyo masusunog ito kasi papait yung ating ginatan. Itong munggong nabili ko, split na siya, yung nakahati na. Kung buo yung munggong gagamitin nyo, after nyong ma-toast, dudurugin nyo lang using a rolling pin. After natin ma-toast yung munggo, i-add lang natin yung kakanggata o yung coconut cream. Then yung ating bigas na sinop kanina, hinugasan ko na to at drainain ko yung tubig, i-add na rin natin. Limutin lang natin kasi sayang yung mabutil ng bigas. Yung pangalawang piga ng gata, i-add na rin natin. Meron din nabibiling coconut milk na nasa carton, pwede nyo rin gamitin yon. And i-add na natin yung water. Pag-add na lang kayo ng mas marami kung kailangan kasi alam niyo naman itong rice at saka munggo ay nag-absorb ng liquid. Simmer lang natin to hanggang sa tuluyang maluto yung bigas at yung munggo. Haluin natin to occasionally para hindi didikit sa ilalim yung bigas at yung munggo. After 30 minutes, malambot na yung rice pero medyo malabnaw pa yung ating gata. Pero i-add ko na yung langka. Kung gagamit kayo ng fresh langka, medyo agahan nyo yung paglagay para hindi hilaw yung langka. Since sweetened na, naluto na yung langkang ginamit ko, pwedeng late ko na ilagay. At ilagay na rin natin yung sugar, adjust nyo na lang yung sweetness according to your taste. I-simmer natin to for 10 to 15 minutes, medyo palaputin pa natin to ng konti. Tama na sa akin itong ganitong lapot. Hindi siya masyadong malapot, hindi din naman masyadong runny. Kasi mamaya, pag lumamig ito, i-absorb ng rice yung ating liquid. So, pwede na natin itong i-switch off. Transfer na natin dito sa serving bowl habang mainit pa. Then, maglalagay lang tayo ng sweetened langka sa ibabaw as toppings. There you have it, our ginataang munggo with langka. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.